So, naka-quarantine ako, no? Ay, Pilipinas na nga to. So, kanina dinalan na kami ng almusal. Almusal is real. Hapunan. Bawat isa, yan, magka-partner yan. Yan, tubig. Ano ba almusal ngayon? Wow. Thank you, President Duterte. Hindi mo kami pinabayaan. Yan. Yan lang. Ito. Yun, kung galing kang abroad, marami kang pera, lagay mo dyan sa bolt. Plancha. Conserve electricity. Yan, may TV naman. So, thank you sa mga frontliner, no? Tsaka sa mga government agencies. Yan. Yan ang quarantine. Sana lumabas na yung result. Bye. So, dahil nga nandito kami sa quarantine, no, hindi kami pwedeng lumabas. Yung mga taga-OWA, salute sa inyo mga taga-OWA. So, pwede daw kami magpa-bibili. Pero syempre, dahil busy sila, marami, kaya matagalan. So, ito sa akin. No. So, lalagay ko to. Ito. Nagpabili na ako kahapon. Busy sila. So, in-notified ko. Ayan. Nalagay mo lang din yung pera mo. Hihintay ka lang kasi magrurum-turum sila. Thank you sa'yo, taga-OWA. So, habang inaantay ko yung mga pinasuyo ko. So, nakisuyo lang ako guys, no? So, pag matagal, huwag kayong magagalit. So, papakita ko sa inyo yung mga nangyari nung sumakay ako ng aeroplano sa pag swabtest. Hindi ko na video nyo kasi sobrang busy talaga. Maraming mga pangyayari, maraming dapat gawin. So, sasend ko sa inyo, no? Papakita ko sa inyo. A few moments later. So guys, dumating na nga yung taga-OWA. Thank you sa'yo. Binili niya ako ng tubig. Yan. At saka cup noodles. Oh, dami! Yan. Ito na ako minom. Thank you sa'yo, Wawa.
Thank you doon sa taga Coast Guard.